Straight to the point. Na ato balikan ha. Dili ko ka-imagine. Angan sa korporasyon mga higala nga nakakuha og 4 billion kapin nga kontrata. Ginganlag Wawaw. Wawaw company. Wawaw company. Nganong ginganlan magwawaw? Pagkakita siguro sa billion, wow. Wow na wow. Kaya mo na, pagsuod pa lang daan og bidding mga higala. Pagsuod pa lang daan bidding, pagtanaw, submit mo ka sa mga dokumento, pagtanaw ngan, mo appeal og bidding sa billion. Nya pag ngan pa lang daan, Wawaw party, Wawaw. Wawaw company. Maka una-una ka red flag na ni daan, ngan pa lang daan. Sangan pa lang daan, red flag na. Pero mo lagi na akong giingon, unsa may kalainan sa mga party list nga utro pong mga mahigalawa na gihinungdan ng uban. Yay, pag eleksyon bitaw sa kadaghan party list, pati daghan na. Dunay TikTok party list, Tutok party list. Dunay ang probinsyano party list, dunay po'y probinsyano ako, gibali-bali lang. Napag ni LPG. STL party list, ha? Samahan ng totoong larong may puso foundation. Napoy party list may ganang MUKA, ha? Mothers for Change party list. Lahi pa to may ganang Wi-Fi party list. Wawaw, o nga naman magbuot mo sa kung nga ang Wawaw, nga red flag ng Wawaw, ang party list palandaan naman po'y daghan. Nanundog na ko, Batang Quiapo party list. Agimat party list. Doon na po'y BFF party list. Tutok Tuwin. Swerte party list. Wi-Fi. Kasikat yung Wi-Fi. Namoy Wi-Fi. Hindi mo na si Wawaw. Nga naman inyong red flag ni ako. Sangan palandaan red flag na. Muna magkangan. Wawaw party list. Wawaw company. Mo appeal og bidding sa binilyon sa DPWH. Nya di apay representative ilang president. Gahiyong-hiyong man lang mata ini. Pero ang taga DPWH, ginana mga higala nga, kinini ang kasabot na ganaan nga, pahiyong-hiyong lang na, pero maina mo deliver sa komisyon. Sigurado yun, ha? Tanaw, anaw nga namin, di ba ito hinawayon na personal kayo na, pero tanaw ng physical appearance palandaan ba nga, bata pa bitaw kayo, mo intak ang binilyon eh. Okay naman, pero sangan palandaghan bang mga red flags? Katong usa sa Sintimuti, medyo kan pa sigurado ka diin man ka ani nga pila may paid up capital nimo. Tanawon ko na pila may paid up capital nga makahimo ka ning binilyon nga project. Ha? Kining Wawaw, pagtanaw nimo Wawaw, angan palandaan Wawaw murag kuan ani kini ni ang sa bidding dili karon og ikaw mo kuan sa DPWH tanaw nga nimo Wawaw dili sa tika kunon ha sa pre-qualification kuan palandaan Wawaw man imo nga murag lahi man eh. Pero mo tubag pong Wawaw ay lang okay na sir total na sa party list palandaan na ang mga ni TikTok party list, Wi-Fi party list, Agimat party list, pagkadaghan na Batang Quiapo party list. So kung red flag ning ani mga ngana naguna-una ning ato mga congressman sila may nagpasiug daan na sir. Medyo purbida mga sukid tig paminaw mahikatawa kita nga ato lang agi katawa mga kagalaan. Purbida, ha? Kining TikTok party list kay tulong ipamahagi sa komunidad tungo sa kaunlaran. Nikalit la bala magsuod sa akong kuan atong pag-eleksyon day, kalit kag suod sa akong kinini ang cellphone, butang dito. TikTok. Paano mag-TikTok sunod niya? Unsa ko ni buhaton TikTok? Party list man di ako. Pero kini yung diha ka makaingon ha, kini si Diskaya siniguro gyud iya. Nganong siniguro? Dili gyud katawanan niya mangangan.
pagsud nimo kontrata, pagsubmit sa mga dokumento, pagngan palanan, Alpha and Omega. Mingon taga di pero okay ni. Ay! Balaan man yan. Di makadawat na yun. Kaya naman ibang mga balaan man yun. Mo nang di po ka kumpiyansa o balaan. Mo nang giingon lagi. Doon na lagi banal na aso. Santong kabayo. Kining wawaw. Makain ka wawaw. Medyo sangan palandaan. Red flag na. O kining ka diskaya. Di man ni red flag day. Lima ka number 1. Alpha and Omega. Saint Timothy. Hindi ka oy. Sa nga na. Saint Timothy Construction Corporation. Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation. Pinanindot o mga nga na. Dapat usa, St. Gerard Construction and Development Corporation. St. Matthew General Contractor and Development Corporation. Makaigo yun, namas Biblia ni mga nga na. Ay! Sa ako nagingon ka ng Alpha and Omega, Jesus Christ, yun na, nanas Biblia. I am the Alpha and Omega. Kaibot pasabot ang sinugdanan o ang katapusan. Alpha mo na mahigala ang first letter sa Greek alphabet o Omega ang last letter mahigala sa Greek alphabet. Lahi sa atong alphabet mahigala sa English alphabet nga Z, Zeta, Z, Zebra. Mo na ang atong last. A gihapon ang ato manghigalang first letter. Ang ilalahi man, Alpha and Omega. Mo na sa Greek, mo na gigamit ako ang Alpha ug Omega. Ngilngiga, biblical ka na. Nya sunod St. Matthew, ebanghilista na. Una ka ng libro may sa New Testament, St. Matthew. Muna inig, simba ni mo ka Domingo, upat yun na ka mga ebanghilista ang mabalik-balik ra. Ang ebanghelyo karon sumala ni San Mateo, usahay ang ebanghelyo karon sumala ni San Marcos, ang ebanghelyo karon sumala ni San Lucas, ang ebanghelyo karon sumala ni San Juan. Upat man na ka ebanghilista. At di man ka na, ebanghilista ni mga higalang iyangan, ang usa St. Timothy, di man ka na, apostolis gyapon ni Kristo. Usara mahigala sa mga santos, ni mga balaan, kinira si St. Gerard may gikanonayos na ni sa Santo Papa. Pero kining mga nganing uban, naayos Biblia ni mga higala. Di inig-submit sa dokumento, makatuog yung ka nga, diniyos gito rin trabaho kay Diyos nun man kay mga ngan. Ay! Di pa rin wawaw ba nga, sangan palandaan, pero doon ay magkahunghong dito nga, angan anak wawaw, pero may ka na mo deliver o komisyon. Ay! Ala, aprobahe. Aprobahe na. Ato balikan be si wawaw be, balikan to kuno dong. Sige padayon kuno nims. Bebe, sige, asa man to? Akan Wawaw. Sige. Mr. Revalo. Kanina, nandito ako kanina, umakyat na ako. Pagbalik ko rito, nakatungo ka pa rin. Sino ba talaga kausap mo dyan? Gusto mo yung mic? Wala po, Your Honor. Meron ka ba abogado? Yes po, Your Honor. Ikaw ang may-ari ng Wawaw. Opo, Correct? Your Honor. Ano ba yan? Sole proprietorship, partnership, or corporation? Sold po, Your Honor. Sole, ikaw lang. Magkano pwede? Fresh ha. Magkano ka- Fresh ha. Soul pag yun. Soul proprietorship. Parihas na ni Alan Kirante sa QM Builders. Soul proprietorship. Could you just imagine that? Soul man din iya day. Sa tupa. Ngilngiga no. Yung isalig sila ani. Bueno, usabay tawag lang ni kuana ni kay Mark Alan Aribalo may ngan ani. Sangay day sila ni Alan Kirante. Oy ngay. Ay! Kumusta imong flood control dito sa Cebu ngay? Ay! Ang ako diri sangay sa Bulacan sangay, okay ra kay sangay. Ate padayon to dong. Sige, be. Nung una po is 9 million po, 2017. 9 million. 2017 po nag-start Sabi, po kami. rewind kami, be. Rewind kami, be. Gamay lang dong. Rewind gamay dong. Sama ning anong nag-mention sa 9 million sa feed up capital niyan, be. Sige, okay. Okay. Wala po, Your Honor. Meron ka ba abogado? Yes po, Your Honor. Ikaw ang may-ari ng Wawaw. Opo, Correct? Your Honor. Ano ba yan? Sole proprietorship, partnership, or corporation? Sold po, Your Honor. Sole, ikaw lang. Magkano paid up capital? Magkano capital mo dyan? Nung una po is 9 million po. 9 million. 9 million. 2017 po nag-start po kami. 20? 17 po.
2017 up to now. Hindi po. Sole proprietor pa rin hanggang ngayon. Opo. Okay. Paano ka Sole naka-garner proprietorship lagi? with 9 million as your capital? Paano ka nakakuha ng malalaking proyekto sa DPWH? Nag-start lang po kami nung 2019 po na may nagka-project po. 2019? Opo. Sino kausap mo? Wala po, Your Honor. Wala po. Wala kang kausap? Wala po. Okay. Involved ka sa Ghost Project? Your Honor, I invoke my right to self-incrimination, Your Honor. Sa cremation? Soko jinggo ini. Biya sa kamay, presa dong. Presa kamay dong ha. Kini mayroon ka kausap wala. Di ba ni palihan diskaya may nakikaila sa DPWH? Wala, nakikaila. Mura siya mahigalag duha-duha. Ang ipahingan lang katong gagmay. Pero na may mga pictures ng gawas, dili pa ko mo kuan gyud ha kay unsa ka tinuod kay. Na may mga pictures ng gawas nga mga dagko man day mga ranggos DPWH. Mo tinuod ba tong picture ni gawas nga bunuan day? Di pa ko ka-confirm ha nga si bunuan og si Diskaya sila duha gyud magtiayon. Nahasto nga nila si bunuan. Ngano mingam siya nga wa ko siya kaila sa DPWH, ha? Ato ning klarohon sa di pa ko maka-confirm kay kana ang picture magdusahem gud ma-edit man gud. Gusto ko i-confirm sa daan kay lahi man ning ato des DYHP kanang klaro di ba? Nagpatabang gusto ko mga staff ani confirm ba to? Nya do na para bayla inday napoy politiko day. Nano ba ni taga Sugbo inday kin? Nay taga Sugbo, amo to confirm ba kana ha? Congressman man sa Cebu nga suod man day pong Diskaya. Ayay kagilok ba ya no? Sige, ate, padayon ta sa ni si Wawa, be? Okay. Sige, Right Dok. to self-incrimination, Your Honor. What? Senator Jinggoy. Malinaw ba Mr. yung Chair. Pwede bang... linawin muna natin yung sinabi kasi ang narinig ko, I invoke my right to self-incrimination. Against incrimination, Wala Your akong Honor. narinig na against eh. Plus, Mr. Chair, dapat tumingin ka rin sa nagtatanong mo, Mr. Wow. Ayaw ba tumingin sa amin? Huwag kang kausap mo. Yuko ka na, yuko dyan. Lamesa yung kausap mo eh. Senador yung nagtatanong sa'yo. Harapin mo rin. Thank you. Anong pangalan mo? Arevalo. Mr. Arevalo, meron kang abogado? Yes po, Your Honor. Is he here? He can give you legal advice. Yes po. Nandiyan ba abogado mo? Nasaan ang abogado mo, Mr. Arevalo? Straight to the point. Now atong balik-balikan mahigala. Kini di ay sa Diskaya di ay day. Ang balaan day ani ha, akong gitan-aw mahigala. Dili day kay 4 out of 9. Dili 4 out of 9. 5 out of 9 balaan ang mga ngan. Kay kining usa balikon ako Alpha and Omega balaan. Saint Gerard balaan Santos God. Saint Timothy balaan Santos. Saint Mateo balaan Santos. Nya kini day po ning Waymaker. Uy balaan man sa din Waymaker. Mura man mahigala katong I am the way, the truth and the life. Aha. Mura man katong sa Biblia mahigala nga ego sum via et veritas et vita. I am the way, the truth and the life. Ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Ngilngigay balaan man dinhi. Waymaker, one person corporation. Christian song ko ni, Waymaker. Mura man mahigalag katong kanta pong doon muin nga God will make a way. Sige sa labas kong tingog mahigala kay bida. More or less man itong tingog yun. Pero ato lang agi katawa mga sukintig paminaw ha. Di atong paminawon mahigala ni dugang si Wawa sabi. Sa di pata mga tubalik ni Diskaya. Bebe, ato ipadayon ko no doon. Kini. Sige. Okay. Involved ka sa Ghost Project? Your Honor, I invoke my right to self-incrimination, Your Honor. Ano nga? Pakiulit. I invoke my right for self-incrimination, Your Honor. Di man ni klaro iyang kwan? What?
Senator Jinggoy. Malinaw ba Mr. yung Chair. Pwede bang... linawin muna natin yung sinabi kasi ang narinig ko, I invoke my right to self-incrimination. Against incrimination, Wala Your akong narinig Honor. na against eh. Plus, Mr. Chair, dapat tumingin ka rin sa nagtatanong mo, Mr. Wow. Ayaw ba tumingin sa amin? Huwag kang kausap mo. Yuko ka na, yuko dyan. Lamesa yung kausap mo eh. Senador yung nagtatanong sa'yo. Harapin mo rin. Thank you, thank you. Anong pangalan mo? Arevalo. Mr. Arevalo, meron kang abogado? Yes po, Your Honor. Is he here? He can give you legal advice. Yes po. Nandiyan ba, abogado mo? Nasaan ang abogado mo, Mr. Arevalo? Nasagot ko po, Your Honor. Hindi po. Sige, klaruha dia. O gihunghungan pa. O gipriubiran. Bebe. Oh, answer. Teka muna, so may in-advisean ka na ng abogado mo, ha? Mr. Arevalo, Are you involved in any ghost projects? Your Honor, I invoke my right against incrimination, Your Honor. Ilan taon na? 37 po, Your Honor. 37. 37. Wow, bata ah. Bago ka pumasok sa mga kontrata sa gobyerno, ano trabaho mo dati? May mga, may nasa construction company po ng kamag-anak po. Kamag-anak mo? Gano'ng kalapit yung kamag-anak mo? Tatay mo ba yan? O pinsan? Tsuhin? Mga kamag-anak lang po, tita po. Kaya nga, sino nga kamag-anak? Wala namin kamag-anak. Tita po. Ha? Mga tita po. Tita mo? Po. Nasa construction business? Opo. Tinuruan ka? Naglayasan po muna po. Ha? Layasan po. Ano Your Honor. yung mga proyekto mo? Ano mga nakuha mo proyekto rito sa DPWH? At saan? Mr. Arevalo, alam mo, malamig na malamig ulo ko ngayon ha. Pero pag ikaw, tumingin ka ng tingin na sa cellphone mo, hindi ko alam kung ano binabasa mo dyan, humarap ka sa amin. Mabuti ka na ika-chat me. Alam mo, ano yung mga proyektong na-awardan sa inyo ng DPWH? At saan-saan? Ano po, Your Honor? Di ko po na alam po yung exact number po. Exact number, oh. Gusto mo ako magbigay sa'yo? Kung saan-saan yung mga project Fresh, sabi. Fresh. Di man ka di sa makakuha na di sa kasulti pila ka sa exact number sa iyang mga projects, ginoo ko. Liar! Di man ka na. Di na sa makasulti pila. Ang uban mahigala mga kontraktor, ka-project usa, duha na, mamemorize patulo. Kiniyan, wa na, oy. Sa Bulacan lang ko na, 42 projects, Bulacan palang daan. Ang sauban pa. Hindi ko sa kinumdum pila. Mura man po may galas diskaya, 30 kapin iyang mga luxury vehicles, personal lang ha, personal lang. 30 kapin, ingon ba na, 40 oy, na 40. Wala sa makahinumdum mahigala sa exact figure. Pag-abot pa sa Senate, 28 na lang. Pag grade pass custom, way nahabilin. Aduha day nahabilin, ha? Gipasurinder karon mahigalan 12 kasakinan, ha? Pero man ay klarohon tani hamon nang ginudahan na siya mahigalan siya gyud president ani or dami ra ni siya unsa ba gyud? Wa na kasi hinumdum pila ka kuno iyang projects. Ha? Bebe atong ipaday mo naman kading sa Surigao bitaw katong imbisigal bitaw sa Surigao po dekin nga kwan. Medyo maumao maning dati padayon sabi. Sige kuno dong names. Kung saan-saan yung mga project mo? Gusto mo ako magsabi sa'yo? Come on. You're wasting our time. It's already 1:45. May session pa kami alas 3.
At marami pa magtatanong. That is what I was trying to advise everybody. Kasi po, gagamitin sa session mamaya ito, 3 o'clock. Kaya nililimit po namin ang sarili namin na magtanong. So, Mr. Chair, Senator kung di naman Jinggoy, sumasagot ito hindi sumasagot agad-agad ito, how can you deduct it from my time? Hey, Mr. Arevalo, Yes po, sumagot ka yes po, agad. Your Honor. Ha? Yes po. Oh, alin-alin yung mga proyekto na nawardan sa iyo ng DPWH at saan-saan to? Meron po kaming sa QC po, sa Metro Manila First. Meron din po sa Quezon. Bulacan. Your Honor, I invoke my right against self-incrimination, Your Honor. Anak ng patingo. Tinatanong, how can my question incriminate you? Tell me. Tinatanong ko lang saan yung proyekto mo. I invoke my right against self-incrimination? Sorry po, Your Honor. Huh? How can that incriminate you? Tell me. Freeze, sabi, freeze. Kanahan, pangutan na lang asa dapit ni mga projects na kuno sa QC na sa Manila, Bulacan. Ini ka Bulacan na may invoke my cremation. Mura-mura katong giimbestigar bitaw sa Surigao kato Senior Aguila dai mao ni. Mamao si Senior Aguila ha. Pero ato ipadayon ko na mga higala be. Sige. incriminate siya kasi nga, hindi niya may tuturo ko siya dahil ghost project siguro. Oh, Dahil po may mga usapin na na may mga allegation po na mayroon nga pong anomalya. Kung magsasalita po ako, pwede po magamit laban sa akin. oo nga. Simple lang naman. Wala na ako tinatanong sa'yo kung ano. Tinatanong ko lang, saan itong mga proyektong na-awardan sa'yo ng DPWH. Ang dami mong binanggit na probinsya. Quezon. Ano pa? Ano binanggit niya? QC. Karamihan ito, Bulacan. Ba't di mo mabanggit ang Bulacan? Ha? Meron ka pa nga San Juan Hindi mo binabanggit Ha? Metro Manila First po yun, Your Ano? Honor. Sa Metro Manila First po yun, Your Honor. Metro Manila first? Yes po, San Juan po. Oh. Yun po yung pinakuha namin project 2019. Sige. Yung Bulacan, meron ba? Sagot. Your Honor. Tukan siya aning kalaki ha. Aga, freeze sabi. Problema sa tukan sa kining niya katapad na ba? Nangaot na niya tapad na. Lupi ka na ko, gwapa ko mga chicks. Saan yung usari, kontraktor pa rin sila itapad na yun? Ito mga gwapag mga chicks ni siya, kining kontraktura. Pero mura po niya. Kuyawan po ni siya, daan po, una-una po niya. Iyay, ako'y sunod na ni Ro. Sige dong, padayon ko dong. Sige, Nims. Uminom ka ng tubig. Inom sa tubig, tukan ka. Kinis ba tupod, moro po nitiguan. Oh. Eh. Ilan? Ilan? Di ko pa sigurado, Your Honor. Oh, dito base sa record namin, meron kang 42 projects sa Bulacan. 42 ha, Bulacan. Meron kang 42 projects sa Bulacan. Yung bulk ng na-award na contract sa inyo ng DPWH, ang bulk no nasa Bulacan. 42. Ha? 2 sa San Juan. 2 yata sa Quezon. Meron sa Ilocos Norte. Meron sa Caloocan. Meron sa Laguna. Yan, Bulacan lahat to. San Juan. Quezon City. Tsaka identical ang presyo ha. Identical ang mga presyo rito. 77 million, 77 million, 72 million, 72 million. Sino ba? Bakit ganun? Oh, last and final question. Meron ba ng 42 projects above how much? Yeah, 42 projects sa Bulacan. Meron 90 million. Kaya nga above 50? Yes, above 50 million. Lahat. So, Mr. Arevalo, kung 42 projects ito,
42 plunder cases ito eh. Kanina sinasabi namin sa inyo, kung nakikinig po kayo, makikipag-deal kami sa inyo na po pwedeng hindi na kayo ipoprosecute criminally, magturo na lang kayo. Kasi sa palagay namin, hindi kayo ang most guilty. Kapag nakapagturo po kayo ng mga kasangkot talaga dyan, na talaga sila naman ang talagang talamak na sa paggawa nito, anong malay ninyo? Baka imbes na criminal prosecution, wag na yon. Bayaran nyo na lang ang gobyerno, pero magturo po kayo. Para meron po tayong kapuntahan talaga. Kasi kung ganito na lang tayo ng ganito, ikutan ng kito, mapipilitan po, puro plunder. Harapin po ninyo, 42 plunder. Okay, gamay lang. Kini nga man ay mahigala nga identical ang mga projects. Hapit mag-uniform day. Ang uban, cut and paste la. Cut and paste la mga higala ang project. Jesus Ginoo ko, nga man eh. Unya nga man nga identical nga man mga higala nga inana ang mga presyo. Tuan is district engineer. Plangka-plangka pagka-istorya ha. Kaya na may limit ani mahigala. Munang dato kini mga district engineers ani mga inani. Ha? Kay gi-chop-chop man ni project. I-chop-chop man eh. Atong taga-pagtagadugang ha, standby. Human lamang sa pipila ka mga mahinungdanon.